together if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough and have yourself a merry little Christmas best friend. On the first day of Christmas, my true love sent to me a partridge in the pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me two turtle doves and a partridge in the pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me four hummingbirds, Three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me five gold rings, four hummingbirds, three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love sent to me six geese a laying, Five gold rings, four hummingbirds, three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love sent to me seven swans a swimming, six geese a laying, five gold rings,
partridge in a pear tree. On the 9th day of Christmas, my true love sent to me 9 ladies dancing, 7 swans a-swimming, 5 gold rings, 3 French hens, and a partridge in a pear tree. On the 10th day of Christmas, my true love sent to me 9 ladies dancing, 7 swans a-swimming, 5 gold rings, 3 French hens, and a partridge in a pear tree. On the 11th day of Christmas, my true love sent to me 11 pipers piping daily. 9 ladies dancing gaily, 7 swans a-swimming, 5 gold rings, 3 French hens, and a partridge in a pear tree. On the 12th day of Christmas, my true love sent to me 12 drummers drumming, 11 pipers piping gaily, 9 ladies dancing gaily, 7 swans a-swimming gaily, 5 gold rings, 3 French hens, and a partridge in a pear tree. IFM. Anak, hindi ka ba nahihiya? Linis ako ng linis dito tapos ikaw, laro ng laro dyan? Nay, di ba mas nakakahiya kung ako naglilinis dyan, tapos ikaw, naglalaro dito? Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, oh bawi-bawi. Get, ow! Laban-laban, oh bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at mag-iwan, pagkat sinilang na
Malapit na ang Pasko. Bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Get, ow! Bakit pa ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas na magwalhati. Ang pag-ibig pag siyang laghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi ko ng pagbarito, yung hindi ko ng aginando. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Thank you, ang bait mo, Papa, thank you. Bakit pa ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Bakit pa ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon iniwan mo? Di mo lang dahil sa'yo, di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days so all lang syne? For all lang syne, my dear, for all lang syne. We'll take a cup of kindness, yes, for all lang syne. Oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive a King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Away in the manger, no crib for his bed. The little
little Lord Jesus asleep on the hay. On the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, good and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Di mo lang dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Di mo lang dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Pusong bato. Pusong bato. IFM ay aking best friend. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amoyin ang bulaklak. Ito pa ang bulaklak, papasok ang
That song was brought in by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan nyo pa? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Paskong nakaraan, sa puso'y nakatanim. Tandang-tanda ka, lumisan ka sa'kin. Bawat araw at gabi, ako'y di mapagaling. Puno ng pag-asang ika'y magbabalik. Minsan ay di natupad ang nais ko, ngunit habang may kirot ang tibok ng dibdib, di mangyayari muli. Pagsapit ng Pasko, asahan mong maghihintay ako upang sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Pagsapit ng Pasko, handog ko ang pag-ibig ko sa'yo. Hangad ng aking puso, sabihin mo mahal mo rin ako. Pagsapit ng Pasko. Sulyap ng iyong mata, tinig na kay tamis. Ang bawat ngiti mo'y naaalala pa. Ilang araw na lang, ikaw ay magbabalik. Ang Disyembre ko ay nabigyan ng pag-asa muli. Minsan ay di natupad ang nais ko, ngunit habang may kirot ang tibok ng dibdib, di mangyayari muli. Pagsapit ng Pasko,
send. The Christmas rushes through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. Oh, the lights on my tree, I wish you could see, I wish it every day. The logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Merry Christmas, darling. Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. All the logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Merry Christmas, darling. Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I wish I were with you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, darling, darling. IFM ay aking best friend. Sana ngayong Pasko'y masaya tayong lahat. Pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Walang hindi magagawa kung tayo'y magkaisa. Okay saya ng mundo kung pag-ibig ang nasa
pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, Idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga! It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Sumama. Ha? Sino? Si Mama. Ay, kanino? Kay Santa. Ulit, bingi ang lola mo. Sumama. Sino nga? Si Mama. Kanino? Kay Santa. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sumama. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas, everybody. My name is Santa Claus. Sumama. Sino nga? Si Mama. Kanino? Kay Santa. Oh, sumama.
Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. There's nowhere the angels did say was to certain poor shepherds in fields as they lay. Sumama. In fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Si Mama. Born is the King of Israel. Kay Santa. Born is the King of Israel. Sumama. Ha? Sino? Si Mama. Ay, kanino? Kay Santa. Ulit, bingi ang lola mo. Sumama. Sino nga? Si Mama. Kanino? Kay Santa. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly. La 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 la. Sumama. And we know our gay apparel. La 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 la. Told the ancient Yuletide carol. La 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 la. Merry Christmas, everybody. My name is Santa Claus. Sumama. Sino nga? Si Mama. Kanino? Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sumama. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sumama. Ha? Sino? Si Mama. Ay, kanino? Kay Santa. Ulit, bingi ang lola mo. Sumama. Sino nga? Si Mama. Kanino? Kay Santa. Sumama. Si Mama. Kay Santa. Oh, sumama.
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ibagaton si Kalabat? Siya pa may kaiba to na naman eh. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso, para bang hulog na ng langit. Mayroong sila ang lahat. Wala ang kalungkutan. Lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig, Pasko'y laganap. Mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan. Lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin.
see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. IFM, ay aking best friend.
May kirot ang tibok ng dibdib, di mangyayari muli. Pagsapit ng Pasko, asahan mong maghintay ako upang sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Pagsapit ng Pasko, handog ko ang pag-ibig ko sa'yo. Hangad ng aking puso'y sabihin mong mahal mo rin ako. Pagsapit ng Pasko, asahan mong maghihintay ako upang sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Pagsapit ng Pasko, handog ko ang pag-ibig ko sa'yo. Hangad ng aking puso, sabihin mong mahal mo rin ako. Pagsapit ng Pasko. IFM. Crispin! Oh, Sisa! Knock knock! Who's there? June 1! June 1, who? I June wanna close my eyes. I June wanna fall asleep. 'Cause I miss you, baby. And I June wanna miss a thing. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Little donkey on the dusty road. Gotta keep on plodding onwards with your precious load. Ring out
Let the King to the people everywhere. Listen to what I say. Pray for peace, people everywhere. Listen to what I say. The child sleeping in the night, he will bring us goodness and light. He will bring us goodness and light. Do you hear what I hear? Kaya tuwing Pasko ay dumarating na, ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Iba nga ang Pasko noong isang taon, sa ating hapag mayroong keso di bolat, hamon baka sa gipit. Happy New Year mga pupuspong, at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. IFM ay aking best friend. Jolly old St. Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm gonna say. Christmas Eve is coming soon. Now you dear old man, whisper what you bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12 and I'm sound asleep, down the chimney broad and black with your pack you creep. All the stockings you will find hanging in a row. Mine will be the shortest one, you'll be sure to know. Johnny wants a pair of skates, Susie wants a sled. Nellie wants a picture book, yellow, blue, and red. Now I think I'll leave to you what to
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, mag-isip ng negosyo. Hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo ka malinis pero tignan mo mga singit-singit. Nick! Sabi ng Kumainment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Oh yeah. Last night I took a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa, can you hear me? I signed my letter that I sealed with a kiss. I sent it off and just said this. I know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, you'll be all my home in a big red bowl. Can you hear me?
best friend. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa Claus. I saw mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peep. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw mommy tickle Santa Claus underneath his beard so snowy white. Oh, what a life it would have been if Daddy had only seen mommy kissing Santa Claus last night. Ow! I saw mommy tickle Santa. I saw mommy tickle Santa. I saw mommy tickle Santa. I saw mommy tickle Santa Claus. Ow! I saw mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peep. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw mommy tickle Santa Claus underneath his beard so snowy white. Oh, what a life it would have been if Daddy had only seen mommy kissing Santa Claus last night. Ow! I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy tickle Santa. I saw mommy tickle Santa Claus. Ow! She saw mommy kissing Santa Claus. I did. I really did see mommy kissing Santa Claus. And we're gonna tell our dad. She didn't see me creep down the stairs to have a peep. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw mommy tickle Santa Claus underneath his beard so snowy white. Oh, what a life it would have been if Daddy had only seen mommy kissing Santa Claus last night. Oh, what a life it would have been if Daddy had only seen mommy kissing Santa Claus last night. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango
with pride. Pride with fabric condition, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Kumainment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. In the house tonight, everybody just have a good time, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time, and we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that.
doubt. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Every day I'm shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get money, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up a cup, don't mess around. We just wanna see you shake it out. Now you home with me. You're naked now. Get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Put your hands up. Every day I'm shuffling. Put your hands up. Your hands up. Put your hands up. IFM, I keep best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' follow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la.
wellness, swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch that he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still call, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. Girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, la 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 la. Drink, la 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 la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, la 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 la. Drink, la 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 la. Young Money, JT, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Man post na picture, itagto kayon amin, pian amay-amay sumanlay. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. May prutas na fruity, fruity pa! Lamig na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Ang pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:12 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatangsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera! Ang best friend mo! Tugatan! Best
Magandang umaga po sa inyo lahat. Siyempre, araw naman po ng Tuesday ngayon. Ang bilis, best friend kabayan JJ, November 7, 2016 agad. Ang ganap ngayon mga best friend dahil kaliwat kanan po ang mga sales, kaliwat kanan din yung mga gastusin. Yan. Pero may mga nagpo-post na rin na gaawat ang buhay. Ay, may mga nagpo-post na rin best friend na yung ko regalo ko, ganon. Parang siya, yung mga regalo na yan dapat inihahanda ba? Parang may pinatago silang pera. Malapit-lapit na, 48 days to go na lang mga best friend. Pasko na. Okay, ikaw ba best friend, meron ka bang nahanda na ba ng mga listahan ng iyong mga bibigyan? Yung mga sabihin natin nagpakabait sa'yo. Meron din naman yung mga listahan ng mga masamang ugali sa'yo. Grabe naman yun. Huwag yun. Di yun counted. Okay, huwag kang mag-expect best friend minsan. Kunyari kapag humiling ka dun sa tao, yan. Wag naman yung pag humingi ka parang may pinatago ka, di ba? Yung parang magbibigay ka pa ng date na sana before 24 ibigay mo na to. Ang kapal naman na mukha niya. Ano pinapahid niyan? Yung mga ispalto. Donated by the provincial government. Uy, libre na yun Grabe naman yan. Pero mga best friend natin, mas maganda pong gumising sa umaga na with the high hopes pero low expectation. Pero how do you expect the unexpected? Sabi nga nila, mas okay best friend kabayan JJ, yung bigla-bigla ka na lang nagugulat, nabibigla, mas masarap sa feeling na ganon. Pero mahirap po yun kapag ay sa gabi. yung mga mabibigla kang ganon. Takutan. Uy, pero speaking of unexpected nung isang drug convict na si Yuyuklay. Ulihin siya. At ito pa unexpected, yung anak niya best friend, diba? A few blocks lang doon sa mismong gate ng Malacanang Palace. Diba? So parang wala mag-aakala talaga na merong merong nagtatago ng drugs dun sa condominium na yun dahil sobrang lapit dun sa gate mismo. Ang ikinagulat ng mga netizens, yung paglalagay ng shabu na nakita sa panty liner. Ayun. Grabe yun. Mahay ka dun. Alam naman natin mga best friend, yung panty liner. Tandaan nyo sa mga hygiene ng babae. Pero ginagamit sa... Tsaka yung mga iba nalagay na sa bigas din Bigasan. Ay, nakakatakot. Kaya sobrang nagiging wais ngayon yung mga drug lords ang tawag ba dyan? Oo, yun. Drug convict. Diba? Before na nahuli yun si Yuyuklay At saka talagang matandaan na rin yung Oo, pero itinatanggi niya best friend kabayan JJ. Sabi niya wala naman siya dyan Sabing ganon. In a Chinese accent. Wala ka Chinese accent sabu dyan palusot. Hindi naman may babae na pero ito grabe ang PDEA. Nagpapakitang gilas Congratulations. Parapakan natin ang PDEA. Grabe. Kasi nung minsan nakausap namin yan si Sir Bismarck. PDEA dito sa Pangasinan. Kulang ba sila ng tao? Kulang sila ng tao pero sabi nga nila parang sabi nga ng PNP parang elite force yung mga yan Elite forces. Wow! Na parang ang 1:100 enemies. Ganon sila kagaling. With machine gun. Pero yun yung pinaka nakakaano sa kanila, nakakabilib na kahit nakukunti silang tao, konti yung tauhan nila, na-implement nila ng tama at saka medyo talaga nagpapakitang gilas sila kasi malalaking pangalan ang kanilang binabangga ngayon. Ayun. Kaya yan mga best friend medyo sabihin natin na sawata yung mga pwedeng makasira ng buhay. Walang pinipili. Nahuhulihin yan tayo dapat ganon. Maliit, malaki, pantay-pantay yan sa kailangang hulihin. Uy, best friend kabayan JJ, meron palang 3 weather system na binabantayan ngayon sa buong bansa. Ito mga best friend, paalala sa atin to ng weather po ay pabago-bago. At dati-rati 2 lamang nararanasan natin pero naglo-love triangle sila ngayon. Iba din. Nagla-love triangle po sila sa PAR.
Philippine Area of Responsibility. Sana. O, baka hindi mo pa alam, best friend, kung nakakaramdam ka ng lamig ng gabi o ng Yung iba madaling init araw. Mas kuwasin mo yan. Oo. Hindi kasi wala electric fan, ikaw talaga. Baka tubuan ka ng ano dyan. ng kung ano-ano. Ano ba yun? Kaya kapag may sobrang init yung singaw, mga ganun. Oo, nagsisilabasan. Pero itong tatlong weather system na ito, best friend, ay nakaka-apekto po sa ating bansang Pilipinas. Aha. Yan. Saan pa ba? Makaka-apekto. Mindanao at Visayas ay TCZ. Oo, yung Intertropical Convergence Zone. Nandyan din ang tail end of cold front, mga best friends, sa may silangang bahagi at hilagang gitnang Luzon. Ayan, kaya po medyo malamig po ang ating pakiramdam minsan. At yung mga iba dyan biglang umuulan Oo, sobrang nanlalamig talaga. Pugutan pa. Oh. Yun lang. Kasama din dyan ang amihan best friend o kaya naman tinatawag na natin na Northeast Monsoon na nagdadala po ng malamig na hangin dito po sa dulong hilaga ng Luzon at magdadala ng bahagyang pag-ulan. Oo. Yun. Yung tail end of cold front ata, yun yung ayun. Oo, yun din. Ay, yung amihan pala. Oo. Kaya pala din si yung kintajo yan si amihan. Oo, ay wawa. At ngayong araw din, November 7, best friend kabayan JJ, 17 towns yung mawawalan ng power ngayon. Uy, congratulations! Tapos 2 cities dito sa Pangasinan. Nagsimula na alas 6 ng umaga, tapos babalik alas 6 ng gabi. Yan, 6. Grabe, matindi yan. Yung mga best friend po natin kaya po kung ako sa inyo, dapat nakapag-charge po kayo tapos dapat nakinig kayo ng IFM para na-inform po kayo kaagad po. True lalay. Ano ba yan? Kasi NGCP yan. NGCP. Kasi may maintenance po na gagawin po ang NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Hi, Ma'am Melma. Sige mga best friend, marami pa po tayong pag-uusapan kaya naman tutog lang dito sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be 2 less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's 2 less lonely people in the world tonight.
pag-ibig. Ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't IFM ay aking best friend. Para sa'yo, para sa'yo. Walang pati na saya
Sa unang pagkikita di lubos akalain na ika'y makikilala ng pangalan mo'y nalaman. Ka ba ang nadama aking naranasan? Talagang kakaiba may kung ano sa'yo na sa'kin di mapaliwanag. Na para bang ako'y nakakita ng liwanag at sobrang ningning ng iyong mga mata. Para bang bawat minuto na nais mong makita, labi na mayumi, taglay simpleng ngiti. Ano mang uri ng pagod bigla bang mapapawi? Maaari bang ako'y may maibigkas sa aking salita? Saan kukuha ng lakas ng loob? Sa aking sasabihin may isang bagay sa iyo na aaminin. Takot ako dahil baka di mapagbigyan gamit ang awit na to, sana'y pakinggan. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang hindi ng tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Pag di mo ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Para sa iyo lahat ay aking gagawin. Pag-aalinlangan ay aalisin. Lahat ng pagsubok ay susuungin. Patutunayang malinis ang hangarin sa iyo na di natitingin pa sa iba. Dahil para sa akin, ikaw ay sapat na at karapat dapat na ituring parang reyna. Ako ang iyong hari, sa akin ay sumama. Purong pag-ibig ang sa ating magkahari. Kalungkutang naranasan, ako ang magpapawi. Handa kang ihatid papuntang ligaya. Wala lang iba, ikaw ang nais makasama. Huwag sanang ipagdamot ang pagkakataon. Ang atensyon na isa yung itaon. Pinaglapit ng kusa, tayo ng tadhana. Kumapit ka sa akin, papunta tayo sa kama. Alam na ikaw ang pangarap ko. Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang imuti ng tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Pag mo ay wala sa isipan ko. Basta't ako'y maghihintay kung para sabay natin lakbayin ang susunod na kabanata. Handa kitang samahan sa ating pagtanda. Ika'y aking mundo na nais kong ikutin. Ikaw ang katuparan sa aking panalangin. Isa na lamang sana ang nais kong makita. Na sana ay makuha na ang iyong tiwala. Isinuko na sa'yo, nagpakatotoo. Dahil lahat ito ay para sa iyo. Ibig mo ay alagaan, katumbas ng buhay na dapat ingatan. Iting taglay hatid aking ligaya. Panalangin magkapiling ka na. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang inuti ng tulad
magandang araw po. Oh, magandang araw din sa iyo. Ano bang ate? Dok, takot ako sa bunot eh. Ha, ganun ba? Oh, heto, gamot. Inumin mo, pampalakas ng loob yan. Ah, ganun po ba? Eto, inumin ko na Oh, ano? Matapang ka na ba? Oo, Dok. Pag may gumalaw sa ngipin ko, gugulpin ko! Ang klasik talaga. Klasik! Dok, magandang araw po. Oh, Joko Diaz, kamukha mo. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:39 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin.
IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, IFM, ay, aquí best friend. Let's go out and be wild, do it while we can. Ooh, ooh. Running free in the world, we got all weekend. Ooh, ooh. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go. No
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, pumili ng makakausap, yung may sense. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. May prutas na fruity, fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Pang-sampung kumainment, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:49 na. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera! Ang best friend mo! Naku, madagdag lang natin dun sa ating headlines kanina. Naku, yung may mga kamag-anak po sa Middle East. Naku, pray po tayo dahil po medyo nagkakagulo doon yung Saudi Arabia at saka ang Yemen. Yemen! Yemen mo naman. Bakit daw? Ay, wala. Ewan ko. Mga trip-trip lang nila. Magpalipad ng missiles. Grabe, nakakatakot. Pagdasal natin yung mga best friends natin doon. Itong week lang na ito nag-intercept. Nag-intercept ang Saudi Arabia. Ibig sabihin po ng intercept po is pinigilan nila yung pagpasok ng missile mula doon sa bansang Yemen. Yun. Lalo na sa Riyadh. Kasi yun ang parang target ng mga may trip. Grabe, nakakatakot yan mga tripper. Huwag kayong gumawa ng mga ikakapahamak ng ibang tao. Pero gulo ng mundo! Hindi naman! Grabe ka! Gulo lang kakapit bahay mo, ang gulo pa ng mundo. Wag na sa bahay nyo, bes. Wag na lang. Relax lang po tayo lahat. Tayo po ay magkaroon po ng etiquette. Proper etiquette. Grabe ka. Speaking of trip, best friend kabayan JJ, merong trip ang isang estudyante na kung saan naglakad siya from school hanggang sa kanilang bahay. Ay, nagtitipid. Walking challenge. Ay, importante po yan Alam niyo po ba ang pag-walk po ay napakasimple lang yan pero napaka-powerful na klase ng exercise. Tama. Cardiovascular. Mga ganyan yan Sabi kasi nila pag gusto mo daw magpapayat, you have to do the walking, running, bago yung pag-shape muna ng body. Oo, tsaka wag kang yung kunyari, bibili ka lang ng suka, magbabike ka pa, o kaya okay lang magbabike. Pero yung magsasakyan ka pa, di ba? Yung gagamitin mo pa yung inyong
Four wheels. Four wheels dyan. Katamaran. Diba? Yaya, open the gate. Sino kayo pumunta, ma'am? I'll just buy Toyo there. Naka four wheels pa, di ba? Oo. Malang Toyo nga. Ganun, no? Yabang, di ba? Pip, pip, pip. Wala pa lang, hindi pa malala. Tao po, di ba ganun tayo? Tao po, pabili po. Hindi sa kanya, pip, pip. Toyo, please. In English pa yung tendera. Kasi parang ang akala niya drive-thru. Wow naman. Uy, alam niyo ba, unhealthy yan. Yung kunyari may sasakyan ka, tapos malapit na yung pupuntahan mo. Mag-kotse ka pa. O kaya naman mag-tricycle ka pa, ganyan. Pero kung sobrang lapit naman po, lakad po kayo. Kasi Pwede yan. Importante po na nakakapaglakad-lakad po tayo. Tama ka dyan. Eto, ginawa niya to. Sa totoo lang, best friend kabayan JJ, sabi niya, gusto daw niyang ma-experience yung culture daw ng mga kabataan, ng mga estudyante na nasa bundok at naglalakad pababa sa eskwelahan. So siguro itong bata na ito parang fortunate sa buhay pero gusto niyang ma-experience. Wala pang May mga ganun, yung gusto ma-experience. Ano gusto mo experience? Natanong pa ba yan? Maglakad din? Hindi. Ano? Ang pinakagusto ko, ito pa hindi ko pa po nagagawa sa talang ng buhay ko, ang magtanim po ng palay. Doon sa likod namin! Punta ka doon, tatanim sila doon. Gusto kong lumusong po doon sa putik. Putik, tapos with my bota. Mahal mo talaga yung bota mo, no? Hindi, joke lang. Hindi, yung gusto ko yung maranasan na magtanim ng palay. Ayun. Kasi nakikita ko parang nag-enjoy ata yung mga... Sabi nila kasi hindi biro yun Gusto mo i-try talaga. Sure ka na. Magtanim lang, pero huwag naman yung buong ektarya. Sa mga best friends natin dyan, nalalawagan si kabayan JJ. Nagtatanim ba kayo ng palay? I-recruit niyo po siya. Tingnan natin. Uy, challenge yun. Ganda yun. Pero pag hindi po pag okay po yung schedule. Wow! Umapila bigla. Kayo rin mga best friends. Pero gusto ko yun. Pwede nyo rin gawin yung challenge na yun. Sa gayon, makatipid din at the same time, makatulong po sa inyong health. Kasi siya, best friend kabayan JJ. May naglalakad ako ako elementary. Hanggang saan? Bahay na, lalabas, gate na ng school. Galing Kasi siya, inabot siya ng gabi, best friend kabayan JJ. Pauwi sa bahay Iba na yan. Oo. Iba na yan, magpa-check up na siya. Tapos meron siyang laptop, meron siyang libro sa bag niya, sobrang bigat at wala pang isang oras sira na yung sapatos niya. At marami siyang nakita na napatunayan niya na peke yung binili ng mami niya. Tama. Napatunayan niya na maraming problema daw sa lansangan. Nakita naku, baka mabaliw yung batang yun. Pa-check up niya. Ano ba pangalan ng bata nito? Miko. Si Miko. Vlogger siya. From Quezon City. Ayan, from the City of Stars. Alam, vlogger. Mag-vlog ka na rin. So parang pero siguro, Miko, ako lang advice ko lang huwag dyan. Kasi yung kalsada dyan, okay naman Yung nilalakad ng mga taga-bundok, iba Di ba? Subukan mo. Subukan mo pumunta sa Mount Caragao. Okay na siya. Si Fernand? Nga pala, naglaban pala sa likod. Nakakatakot. Sa Caragao po ay out of, po yan ngayon, tourist attraction. Kasi naglabanan po dyan ang pulang araw. May breaking news. Ang pulang araw at ang SAF. Oo nga, nakakatakot yun na. Uy, susunod na RMN News Station 1. May tanong ba doon? The Sound of the Nation. Ay, wala. Okay. Bakit? Gusto mo? Ay, nag-viral lang po yun. Susunod na po, alamin ang mga may init na balita. Handog po sa inyo ng RMN News Station. Hindi natin may pulang araw. May update na sa pulang araw ko lang. Kasi magtatapat si the legendary Lito Lapid. Tawa ako dun sa tali-tali. Nag-away sila. Tawa ako dun sa tali-tali. Susunod na RMN News Station 1, The Sound of the Nation. Ay, 6:56 na. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
ay 7 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/rmnofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration, clean bandit, China ball, and Marie thing made them air. She works the night. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga po ng Martes mga kasama, inyong mga radyoman, ako si Buddy Uberas. November 7, 2017. Ako naman po si radyoman Ronnie Ramos. Via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live nationwide kasama lahat ng RMN station sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din mga kasama sa WRMN New York, USA at sa Facebook. Hanapin nyo lang at i-like ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. How is the weather today? News, panahon. Radyoman Ronnie mga kasama, tatlong weather system ang nakakapekto po sa bansa. Una ay ang hanging amihan na magdadala ng malamig na panahon sa dulong Hilagang Luzon. Ikalawa yung tail end ng cold front na nakakapekto po sa silangan at gitnang Luzon. Ikatlo naman ay ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ na magdadala ng pag-ulan sa Kabisayaan at Mindanao. Ito magandang pangyayari, pwede mong isukob sa payong si Crush. Wow! Dahil maulan sa Palawan at Bicol Region. Layo naman. Hindi magandang panahon para umakyat sa Mount Pulag sa Benguet, Ifugao dahil may isolated thunderstorms, partikular sa Cagayan Valley, Aurora at Quezon. Pwede magsenti sa People's Park dyan sa Rojas Capiz kasabay ng maulang panahon sa halos buong Visayas. Ay di nakapayong ka din. Ay talaga. Oo, pero pwede naman magpatila ng ulan sa Blue Water Cave sa Bukidnon dahil isolated thunderstorms ang aasahan sa buong Mindanao. Ang temperatura po sa Baguio, 18 degrees. Rojas Capiz, 27 degrees centigrade. At sa Bukidnon, parang Baguio din, malamig, 18 degrees mga kasama. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Umapila ang Department of Transportation o DOTR sa mga pasahero ng MRT Line 3, wag po daw munang umasa. Nagaganda agad ang serbisyo ng train system. Matapos putulin ang kagawaran ng kontrata ng maintenance provider ng MRT3, yan yung BURI o Busan Universal Rail Incorporated. Ayon kay Transportation USEC Cesar Chavez, sinisimulan na nilang bumuo ng transition team habang naghahanap ng papalit sa BURI. Bakit hindi American? Sapagkat wala pa ho tayong spare parts. Ang tingin namin, sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan, kaya ho naming mabago ang takbo. Nagpakita na rin ng interes ang SMRT ng Singapore, RAPTC ng France at Sumitomo na dating maintenance provider ng MRT na hawakan po ang MRT3. Tinamo naman ang Busan Universal Rail Incorporated o BURI ang gobyerno na magkaroon ng zero na insidente ng aberya sa Metro Rail Transit o MRT3 sa parehab ng RMN kay Attorney Charles Mercado, BURI Legal Counsel. Kahit anong maintenance provider ang maghawak sa MRT3 ay magkakaroon pa rin ng aberya ang mga tren. Sabi sa kanila, wala naman talagang maintenance provider na gawa ng zero. Nag-test. Tignan natin kung kaya nilang gawing zero. Itinanggi ni Mercado na pinapatakbo nila ang mga bagon ng MRT na hindi maganda ang kondisyon.
Magte-train preparation na kami. Requirement po, makaka-prepare kami ng 20. Pagdating ng umaga, makaka-prepare kami ng 20. Bawat bago iakyat ang bawat train, the revenue service, i-inspect yan ng government engineer ng MRT. Nanindigan ng Buri na dapat nagkaroon sana sila ng arbitration mula sa gobyerno bago pinutol ang kanilang kontrata. Kasabay nito, dudulog ang Buri sa korte na dahilan sa paghinto ng o sa kadahilan ng nais silang hilingin na ihinto ang termination ng kontrata. Kinwestiyon mga kasama ni Bayan Muna Representative Carlos Esagani Zarate ang ipinatupad na toll hike ng North Luzon Expressway at Star Tollway. Sa resolusyong isinumite sa Kamara, sinabi nito na nabigo ang NLEX at Star Toll na protektahan ang interes ng taong bayan. Umaray ang mga motorista at provincial bus operators sa toll hike. Naniningil kasi ang operator ng NLEX dahil tapos na nila ang 2.9 billion pesos project kung saan ay dinagdagan ang mga lane sa ilang bahagi ng NLEX. Samantala, asahan naman ang pagbigat ng daloy ng trapiko mula Quezon City papuntang Bulacan dahil sa tiyata yung MRT-7. Sasakupin po ng tig-2 lane ng Quirino Highway ang konstruksyon sa oras na ipasok ng mga equipments. Ayon kay Van Evangelista ng MRT-7 Public Information Office, Traffic Management Task Force, sasagasaan ng proyekto ang ginagawang road widening ang lokal na pamahalaan kahit walang total road closure. Pangako naman niya, malaking ginhawa ito sa mga pasahero kapag natapos na ang proyekto. Pag natapos naman itong proyekto na ito, ay talagang ginhawa yung may experience nila dahil yung 2 to 3 hours nilang travel time from North Avenue to San Jose del Monte, vice versa, it will be reduced to 30 to 40 minutes. Nagtalaga naman ng mga alternatibong ruta para maibsan ang mabigat na traffic. Nagbabadya ang dagdag sigil sa November bill ng mga customer nag-Meralco. Paliwanag ni Meralco spokesman Joe Saldariaga, bukod sa paghina ng piso kontra dolyar, nagmahal din ang bentahan ng kuryente matapos bumagsak ang planta noong Oktubre. If a factor in mo yun altogether, the pressure really is for generation costs to go up. We're hoping hindi naman magiging ganun kalaki. I-anunsyo sa Huwebes, Nobyembre 9 ang aktual na dagdag singil sa iba't ibang charges. Samantala, aarangkada na ngayong araw ang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. 90 sentimos ang itataas sa kada litro ng gasolina, 55 sentimos sa kada litro ng diesel, habang 75 sentimos naman sa kada litro ng kerosene o gas. Dahil dito, mapalo sa 2 piso ang kabuuang halaga ng presyo ng gasolina, habang 1.15 naman sa diesel bunsod ng 4 linggong oil price hike. Nasa 18 magagarang sasakyan na nagkakalaga ng 107 million pesos ang nasabat po ng Bureau of Customs. Sabi ni Customs Commissioner Isidro La Peña, ang mga luxury vehicles ay magkakahiwalay na dumating sa Manila International Container Port noong Oktubre 13 hanggang 16. Kabilang dyan ang 12 Toyota Land Cruisers, 3 Range Rover, 2 Chevrolet Camaro at isang latest model ng McLaren Supercar. Malinaw din niya na isa itong kaso ng technical smuggling kahit agad nilang iimbestigahan ang mga sangkot. Under my term, you will see that this will be done expeditiously also. Of course, in compliance to the legal requirements of due process. Kinumpis ka naman ito dahil under sa tinatawag pong undervaluation at kakulangan din ng documentary requirements mula naman sa Bureau of Internal Revenue. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala sa labas ng impilan, may ulat tayong hingil sa pagbabanta ni Presidential Spokesman Harry Roque sa isa sa mga tagapagsalita ni Chief Justice Sereno kaugnay sa panawagan niyang magbitiw na si Sereno sa pwesto. Alamin natin ang detalye na balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra. Pinalaan si Presidential Spokesman Harry Roque ng isa pang tagapagsalita ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Kasunod dito na pahayag ni Roque na dapat nang magbitiw sa pwesto ang punong maestrado. Ayon kay Attorney Jocelyn Dainla, dapat maging maingat na ngayon sa pagsasalita si Roque dahil siya ay opisyal lang tagapagsalita ng Pangulo. Sinabi pa ni Dainla na dapat hintayin na lamang ni Roque ang resulta ng impeachment case ni Sereno at huwag itong mag-pre-charge sa kaso. Una na rin iginiit ng isa pang tagapagsalita ni Sereno na si Attorney
ni Carlo Cruz na naninindigan ang Chief Justice sa desisyon nito na hindi nito option ang pagre-resign. Kasama mo sa Korte Suprema, Radyoman Joyce Collantes Adra, DCXL 558, Tatak RMA. Masama si Presidential Spokesman Harry Roque na maintindihan ng mga taga-suporta ni Paulong Rodrigo Duterte at ni Presidential Communications ASEC mo kauso ng kahalagahan ng free press. Ayon kay Roque, malaki ang papel ng media sa paglalabas sa mga expose laban sa nakaraang administrasyon. Maging nga niya ang pagkapanalo ni Paulong Duterte noong nakaraang administrasyon. Nais daw niyang maging estudyante si Uson at tumaasa siya makikinig naman ito sa kanya. Consider individuals as under my tutelage, an important matter. So I hope ASEC Kamoka will accept being a student of the spokesperson. Si Presidential Spokesperson Harry Roque. Itinutulak naman ng Senado ang disbarment ng ilang abogadong miyembro ng Aegis Juris Fraternity. Sa pagdinig ng Senado kahapon, ikinuwento ng testigo si Mark Ventura ang mga nangyari sa huling sandali ni Horacio Atio Castillo III. Inasistihan po siya para maiupo. Yung pagkaupo niya po, hindi na po siya ganun ka-responsive. More or less po mga 30 to 40 minutes po. Meron ba nagsabi na daling ka agad sa ospital? Meron din po. Bakit hindi dinala ka agad sa ospital? Nagrarattle na po kami. Then may takot din po. May pumigil? Meron po. Sinirmo na naman ng mga senador si John Paul Solano dahil sa katuwiran niyang hindi namatay si Atio sa hesing kundi sa karamdaman sa puso. Isinisin mo pa sa atake sa puso. Parang lumalabas pa sa iyong salaysay na siya pa may kasalanan sa kanyang sariling pagkamatay. Ayon sa Manila Police District, pumayag na ang Facebook Philippines na i-preserve ang group chat para magamit na ebidensya. Inungkat naman ni Senador Miguel Zubiri ang sinasabing Big Brother sa group chat. Paniwala niya si Atty. Arnel Bernardo ito na isa sa founding members ng Aegis Juris. Attorney Bernardo, very prominent dito sa mga group chats and text messages na may Big Brother na tinutukoy. Are you the same Big Brother na tinutukoy po nila? Your Honor, I'm not aware that I'm being called the Big Brother. Pero naniniwala rin si Zubiri na si UST Faculty of Civil Law Dean Nilo Divina ang tinutukoy na Big Brother sa group chat. Wala namang nakikita si Senador Ping Lacson na matibay na batayan upang isipin na si Divina ang siyang sinasabing Big Brother. Maaari daw kasing ibang tao ang tinutukoy ni Ventura. Apila ng mga magulang ng biktima na tigilan ang karahasan sa ngalan ng tinatawag na kapatiran. Alas 7:11 sa RMN News Nationwide. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama umapila po sa Indonesian Embassy si Minhati Madrais. Ito yung arestong misis ng Mauti leader na si Omar. Ayon kay Minhati, hindi siya ligtas sa kustodiya ng PNP. I'm never see someone from embassy, so that I'm not safety here. So please, from embassy, save me and my children. Naaresto sa Iligan City si Madrais kasama ang kanyang 6 na anak. Nasa pangalaga na po ng DSWD. Na-recover sa kanyang bahay ang 4 na blasting caps, detonation cords at time fuse. Nilinaw naman kaagad ng Armed Forces of the Philippines sa naging pahayag po ni PNP Chief Ronald De La Rosa na may bago ng emir ang IC sa Southeast Asia sa katawan ng Malaysian terrorist na si Aminu Abaco. Kaya matapos mapatay kamailan sa operasyon ng tropa ng militar sa main battle area sa Marawi City, ang dating emir ng ISIS na si Snilon Hapilon. Sabi ni Armed Forces Spokesperson General Restituto Padilla Jr., naniniwala ang Armed Forces na wala ng leader at wala ng direksyon ang Mauti ISIS. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, Philippine Army at PNP naka-alerto kasunod na mga bantang pag-atake ng rebeldeng grupo sa Legazpi. Alamin natin ang detalyeng balitang yan mula kay Radyoman Leo Marceliano ng RMN Legazpi. Nakatutok ngayon ang hanay ng 31st Infantry Battalion Call ng Philippine Army sa ilalim ng 903rd Brigade ng Philippine Army nakatalaga sa unang distrito ng lalawigan ng Sorsogon. Ito ay matapos na sunod-sunod na pag-atake ng mga rebeldeng MPA sa ilang himpira ng pulisya sa pagpupulong ng matatas opisyal ng Philippine National Police Provincial Office ng Sorsogon, Police Senior Superintendent Marlon Tiada. Iniling nito na tulungan sa pagpapatupad ng hot pursuit at internal security operations sa una
Manila at ikalawang distrito ng Lalawigan kung saan dito anya umaakupa ang mga rebeldeng NPA. Malaki ang paniniwala ayon kay Police Provincial Director Police Senior Superintendent Marlon Tiada na nagkaroon ng augmentation ang Bicol Regional Party Committee at ang Central Committee dahil lamang anya sa pagkasawi ng maraming matataas na kadre. Anya'y ganti lamang ito ng BRPC at ng Central Committee. Ito yung Radyo Man, Leo Barciliano, mula sa dasat ng Ligas Pinalabigan ng Bicol Region, Tata RMN. Kampo ng NPA nakubkob na militar sa North Cotabato. Para sa detalye si Radyoman Amir Sinsuat ng RMN Cotabato. Nasukop ng militar ang kampo ng mga armadong New People's Army o NPA matapos ang nangyaring bakbakan sa pagitan ng militar at NPA sa sitio Mahayag, Barangay Old Bulatukan sa bayan ng Makilala, North Cotabato. Nangyari ang enkwentro matapos na makatanggap ng ulat ang militar hinggil sa presensya ng mga armadong grupo sa lugar na di umano'y patuloy na nag-recruit ang mga ito ng mga kabataan. Ang mga ito ay sa ilalim umano ng Committee Front 51 na responsable sa extortion activities, panununog ng mga truck at bus, pamamaslang sa mga local officials at iba pang pangharas. Agad naman nagpadala ng tropang 39IB sa tulong ng air support at dagdag na tropa ng pamahalaan ay tuluyang umatras ang mga rebelde. At yan ang report, Amir Sinsuat, ang inyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. RMN News Sports News. Balikin sa na mga kasama ang Gilas Pilipinas para paghandaan ng 2019 FIBA World Cup Asian Qualifier ngayong buwan. Present sa coaster practice sina Jason Castro, Roger Pugoy, Matthew Wright, Alain Maliksi, Calvin Abueva, Gabe Norwood, Carl Brian Cruz, Raymond Almazan, Troy Rosario, Japeth Aguilar, Gio Halalon, Mac Bello at Junmar Fajardo. Sa binigay na listahan ni Safiba, kasama ang pangalan ni Andre Blash, Terence Romeo, Kiefer Rabena, Kevin Ferrer, Von Pasumal, Mike Tolomia, Baser Amir, Kevin Alas, L.A. Revilla at Russell Escoto. Ang kupunan ng Pilipinas ay kabilang sa Group B kasama ang Australia, Japan at Chinese Taipei. Unang makakalaban ng Pilipinas at Japan sa darating na November 24. Balita sa Ibayong Dagat. 7 patay sa pagbaha sa Penang Island sa Malaysia. Abot na sa 3,500 ang lumikas mga kasama at 2,000 sa Isla Kedah. Ayon sa Chief Minister nila na si Lim Guan Eng, lumala ang sitwasyon sa lugar dahil sa patuloy pa rin pagtaas nga ng baha. Mga taga Luzon, susunod ang programang IFM Best Friend Club kasama sina Radyoman Bessie J, Ella Lambingera at sa si kabayan JJ sa DWON 104.7 IFM Dagupan. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita yung Radyoman. Ako po si Buddy Uberas. At syempre ako naman si Radyoman Rodin Ramos. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend. Nan walay kailangan to, best kwanto. Nananggap wala, siya bakala, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select.
Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:20 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn
Hoy, pare, sabi nila, pag nakaharap ako, kamukha ko doon si Ninoy. Pag naka-side naman ako, kamukha ko doon si Manuel Rojas. Ano kaya ibig sabihin nun? Siyempre lang pare, mukha kang pera. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Sarap, sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alisplema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocisteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera!
ang best friend mo. Dugatan sa mga best friends natin dyan na merong nais na batiin. O, eto na ang ating 5-second bate. Pwede po silang tumawag sa ating mga numero 0919-411-7714 o kaya naman po sa 0915-5775-2883. At ang tabayaran nyo rin po yung gusto magpa-shoutout dahil magla-live po kami sa Facebook. Taray! Uyunahin ko na to ha, si best friend Nichelle Soriano na nakaantabay sa atin at dyan daw sa may mga taram. At kay best friend Cindy Mansalapos. Good morning kabayan JJ, ang tagal mong nawala, I miss you. Alala mo. Wala tayo kikita, you miss me. Ganon talaga. Good morning, Ella and Kuya Kabayan. Dance Madila po de Leon po ito. Ibatin nyo nga naman po ako na nagbibihis na para papasok na sa work. Ayan. Ingat-ingat tayo. Huwag kakalimutan mag-brief ha. Uy, grabe siya. Pero yung mga na-try ko yun. Hindi ka nakapag-brief. Ano ba yan? Kasi naka-short pan na ako sa Galing kay Jackie Carcha, good morning sa'yo. At kaya Yen Boca Clarissa, good morning daw. Diyan sa Mayalonga sa Riverside, San Carlos, kila Mama Minda, Matabang Claven King, Matabang family at Garcia family. Galing kay Clarissa. Yen Boc, maraming salamat sa mga best friends natin na nagpapabate sa ating text line at syempre sa ating Facebook. I-like nyo lamang po ang aming official fan page at IFM Dagupan, mga best friends. Kaya i-on nyo yung notification doon para naman kapag kunyari merong mga updates doon sa ating pong official fan page ay ma-update po kayo. Yun. At saka ito siya nga pala sa mga best friend po natin, i-encourage po namin kayo na please use po ang ating pong comment box po sa ating website. Yan, para talagang international na makikita ka sa buong mundo, hindi lang sa Facebook na kung saan dyan lang limited minsan sa Akala kasi ng ibang mga best friends natin, best friend kabayan JJ, hindi nila pwedeng i-view yung ating mga articles doon sa ating website. Pero pwede kahit naka-free data po kayo mga best friend. At ang napakaganda dun sa website po natin po sa rmn.ph tapos / hanapin nyo po yung IFM Dagupan po doon. Ang maganda doon is talagang pwede kang manood sa YouTube. Kasi nakakonect na yun sa YouTube, Ang bongga pala. Live streaming yun. Pero kung ayaw mo naman mag-YouTube, gusto magbasa ng mga articles, andun din yun. Diba? Tapos, yung mga articles doon, pwede kang mag-comment doon. Comment ko nga mamaya. Sabi ko, ganda. Kaya sabihin natin kapag meron ka nakita na article na sabihin natin yung ating feature na Jad si kami. Oo, isa yan sa mga talagang dina-develop natin mga best friend, ang Jad si kami. Kaya kung nais mo makapagbasa ng mga articles dyan, come on mga best friend, i-visit nyo na ang aming official website, rmn.ph. Come on! Lodi, come on! Kumun is Ano? Iba yung kumun Oo. Kumun yun. Iba yan! Kumun. Kumun! Yun yung sana! Kumun! Jod si kami! Kaya naman! Correct. At sa mga best friend natin eto naman, another good news. Ballet and Ballad 2017 2.0. Wow! Pangalawang year na po nila dito. Ito yung napakagandang opportunity po na makita po natin na ang pinopromote po natin is yung magandang culture and arts. Wow, gusto ko yan. Kailan ba yan? Yan po ay sa darating na Friday na best friend. Uy! November 10, nagkita-kita po tayo dyan sa napaka-world class na location po ng Season Auditorium. Jod si kami! Dahil talagang European inspired yung place. Diba? Yung paggaganapan. Tapos manunod ka ng ballet and ballad. Diba? Yung ballet show, actually, mahal yung show na yan. Yung magbibili ka ng ticket. Ito po free. Wow! Free yun. Ganda. Yung mga ballerina, diba? Kasama dyan yung prima ballerina, si Liza Makuha Elizalde.
ay pangalawang balik na niya sa Pangasinan tapos si Bugoy Drilon Uy, guest dyan sa galing, magaling na singer. Bilang singer, bilang balladeer. Tapos, syempre, marami pa pong mga exciting na mga palabas po na matutunghayan po natin po. And pinaka-highlight dito, alam mo ang pinaka gusto ko dun sa Ballet Manila? Ano? Nakaka-inspire sila dahil itong mga dancers nila, itong mga ballet dancers nila, ay ano lang pala to yung mga talagang sabihin na natin tinulungan ng Ballet Manila. Wow! Walang pera itong mga to na mag-aral ng ballet. Talaga. For a cause talaga. May isa akong napanood sa kanila na miyembro na lalaki. Napakaganda yung yung kwento niya na wala siyang pang-aral, gano'n. Okay. Tapos dinivote niya yung sarili niya na kahit na hindi siya marunong sumayaw, parang tinuunan niya ng pansin na matuto sa ganito. So nakaka-inspire. Sana makita ko siya dun sa I saw your video. Wow! Lodi ka pala Pet Baloo! Ayan, ulitin po natin po, wala pong bayad yon. Free admission po yan sa darating na November 10. 6 p.m. po ang Ballet and Ballad Show mag-uumpisa. Diyan po sa Season Auditorium po ang napaka-world class natin na location dyan. Salamat po sa Provincial Government of Pangasinan. Thank you po! And sa lahat ng KBP Pangasinan Chapter member stations. Magkita-kita tayo dyan mga best friend, November 10, 6 p.m. Magbabalik tayo talamin natin ang mga latest sa mundo ng showbiz. Dito lamang yan sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius. Concentration ang kailangan, hindi konsumisyon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gabbis. Mula prutas na fruity, fruity pa. Tamis na champi, choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, champi, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Anong oras na? Ay, 7:50 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kabayan JJ Ella Lambingera. Mas masarap palang unahin ang sarili. Alam na. Sino ang nagsabi niyan? Walang iba kundi si Angelica Panganiba na best friend kabayan na JJ. At nakatuto ka pa rin dito sa Ay sa Umaga. Pag-uusapan natin yan. Nako na talagang tumitrending ngayon. At I'm sure pinotakti na naman yan ng likes, heart, yung mga emojis. Yan, may mga live emojis na rin, di ba? Kasi nasabi. Mga comment yan, best friend. Nasabi yan daw, eto ha, mga netizens natin dyan. Sila mismo yung nagsasabi na para ba yan kay John Lloyd? Kasi si John Lloyd, alam naman natin, very vocal na nakikipag... date? Hindi dating eh. Parang sila na. Traveling, with Ellen Adarna, di ba? Tama. Pero eto ha, yan kasi yung message niya sa kanyang sarili, best friend kabayan JJ, nung nag-birthday siya. Diba? Siyempre may mga minsan nare-realize mo kasi kapag medyo mapagbigay kang klase ng tao, yung talagang ibinibigay mo ang lahat-lahat, wala ka nang tinitira sa sarili mo. Minsan parang mas pinapahalagahan mo yung ibang tao sa pagbibigay ng atensyon, material na bagay man yan, o sabihin natin pagmamahal, kapag dinidevote mo lahat dyan, kasi ikaw, sabihin na natin, you are not expecting in return, pero sa loob-loob mo, nag-expect ka pa rin na sana mas mahalin ka ng tao na yun dahil sa yung ginagawa. Pero ito, if your foundation ng inyong relationship ay nakasalalay doon sa mediator, which is yung bagay. Ibig sabihin yung pumapagitna. Pag inalis mo yung bagay na like, kunyari pera or fame, or sabihin natin daming balakid affection. Pag inalis mo yun, pwede pa bang mag-workout? Kung nag-workout, true love. Diba? Ganda no? Pero kung hindi nag-workout,
Wale. Yun na. Panandalian lang. Oh, wale love. Pero eto ha, mga best friends natin dyan na nakikinig ngayon. Ang ating katanungan dito ba sa programang Ay sa Umaga, saang sitwasyon sa buhay mo yung inuuna mo yung sarili mo, best friend? Meron kasi yung iba, kapag pila, best friend kabayan JJ, makikisingit yung mga yan, una muna ako Ay, mga ganyan, di ba? Oo, lalo na kapag kunyari, sabihin natin na nagmamadali. Oo. Pag nagugutom din, una na yung sarili, kahit na yung mga bisita, bahala na yun. Pero meron din naman yung mga iba na mga best friend natin, sinasaalang-alang na parang nililis nila yung kanilang sarili sa priority dahil merong mas nangangailangan. Ayun. Okay lang naman yun. Pero kung sabihin na natin na tungkol sa ibang aspeto ng buhay, kunyari, yung pagmamahal sa sarili, unahin mo bang mahalin yung iba kung hindi mo... Kasi sabi nga nila, you cannot give a thing na wala naman sa'yo. Totoo yun. Diba? So kung ikaw, parang feeling mo meron yung pagmamahal sa'yo pero wala kang pagmamahal sa sarili mo, wala. Ano yun? Hollow na klase ng pagmamahal yung binibigay mo dun sa ibang tao. Walang love. Hindi present yung love. Pero kung alam mong mahalin, pahalagaan yung sarili mo una, meron kang pondo na may bibigay na pagmamahal dun sa tao. Parang pera kasi, lang yung pondo. alam mo kasi yung feeling na mahalin ang isang yung sarili, di ba? Tama ka dyan. Pero we're not saying na mahalin mo yung sarili mo as a self-centered na klase ng tayo. Wag ganun. Attention lang, ako mahalaga, ako ang bida. Hindi sa'yo ang mundo. Ako ang bida, ako ang sarap, mga ganun. Bida-bida ka kasi. Wag ganun. Yung mga ganun, no? Feeling mo, ikaw, nakasentro lahat sa'yo, na talagang pabibo. Pag wala ka, parang titigil ng mundo nila. Mukha mo, mga yung ka sa akin. Uy, send nyo na po ha ang inyong mga kasagutan sa ating iText line 0949-614-0306. Ulitin po natin yung ating katanungan, best friend na. Baka may mamalito na naman dyan. Mag-comment ng kung ano-ano. Inom muna ng kape bago mag-comment para malaman po namin. Kain muna. Tapos i-text nyo po IFM para siguradong para sa amin po yun, ha? Tama ka dyan. Ang tanong po natin ulit. Saang sitwasyon sa buhay mo ang inuuna mo yung sarili mo, best friend? Ayun. Example ba? Example. Food! Inuuna ko yung sarili ko. Kunwari, pag may handaan. Pag pagkain, ang pinag-uusapan. Uy, inuuna ko talaga yung sarili ko, best friend. Hindi ka natalo sa pagkain na inuuna sa sarili mo, ha? Grabe ka sa akin, ha? O kaya naman sabihin natin, inuuna mo yung sarili mo kapag... late ka na! Sa banyo! Kailangan mo mauna, diba? Pwede, diba? O kunyari, nagmamadalian kayo, tapos yung bunso ninyo, paborito yan ng nanay at tatay mo, diba? Hey! Unahin mo muna yung kapatid mo! Ganun. Late ako, mas malayong pupuntahan ko. Sabay na lang. O diba? Samantalang yung kapatid mo, gigisingin pa lang nila. Oo nga. Huwag kang pupunta ng banyo, sa kapatid mo muna yan. Ganun, no? May pangalan ba to? Nasa kanya to? Wala naman na, sige, share na yan, best friend. Pwede kayo mag-comment sa aming pong Facebook account. At ang nating Twitter and Instagram at IFM Dagupan. Saan bagay? Sa anong sitwasyon? Ayun, sa anong sitwasyon, inuuna mo ang sarili mo. Ayun. Sabi niyan ha, sa aming official fan page din po, pwede ka sumagot at IFM Dagupan. Tutog lamang dito mga best friends sa IFM. Ang best friend mo. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Beautiful life, forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life,
let me inside your heart. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you. It keeps my heart beating. Sorrowful life, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ay, 8:02 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN.
In Dagupan, 104.7. 104.7. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga!
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Amiya, may sulike no ah. Makapagkasaw lagi man message best, nakaaraw. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gabbis, walang prutas na fruity, fruity pa! Tamis na choco, mag-creamy Monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos! Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos, aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. Anong oras na? Ay, 8:13 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Kabayan JJ. IFM. Ang best friend mo. Tugatan. Ito na ang ating mga kasagutan sa ating tanong na sa ano bang sitwasyon, best friend, na masarap unahin ang ating sarili. Dahil eto nga ang say ni Angelica Panganiban sa kanyang quote na pack to pack ay mas masarap pala na unahin ang sarili. Na-realize niya yon siguro dahil sobrang binigay niya yung sarili niya sa ibang tao. Yung kanyang atensyon, yung kanyang oras, di ba? Na parang medyo sabi niya, hindi ata worth it na binigay ko lahat, di ba? Tama. Tapos bigyan niya realize nung trinit niya yung sa kanyang sarili, sarap pala unahin yung sarili. Kaya pala, ganun. Ako pala ubusin ng ice cream na isang galon na ako lang. Di ba? Wala nagmumubuan yung mga yan eh. At that time, at na-realize niya na naging makasarili siya. Hindi siya nagbigay. Paminsan-minsan ay hindi naman po masamang maging makasarili. Lalo na kapag sinasaalang-alang natin yung ating kapakanan. Tama! Okay, ito mula kay Rodolfo. Sabi niya dito, #IFM. Hindi na po, ay sa umaga po tayo. Okay, ay sa umaga. Para po sa akin po, unahin ko ang sarili ko if it is a matter of life and death. Yan. Grabe! Siguro yung mga sitwasyon na kunyari, emergency room or nag-text yung girlfriend mo mag-meet kayo. Diba? Oh. Grabe naman yun. Sandali lang, babe. Duguan ako. Bakit? Halika dito. Ganun, no? Bibilihan kita ng ano para sa'yo. Ay, diba? Sweet. Diba? Sobra yung mga ganyan pag mag-demand. Pero if it is a matter of life and death, talaga, unahin mo talaga yung sarili. Tama. #ay sa umaga. Good morning. Best friend Ella Lambingera at best friend Kabayan JJ. Masarap unahin ang sarili ko kapag dating sa kainan. Ayaw ko yung nauhuli. Maong Lara, no si Karay, unon na. Shakso ng luto, si Karay mangan. Mairap laman. Correct.
Oo nga naman, siya kasi nagluto. Ako ang nagluto, multi pa ang kumain. Ganun, kapal mukha. Sa susunod, lalagyan ko ng maraming betchin. Ito mula naman kay Rodolfo. Sabi niya dito, #IFM ay sa umaga. Para po sa akin, unahin ko po ang aking sarili pagdating po sa pera. Maging wais tayo sa panahon ngayon dahil maraming manluloko. Lalo na ngayon papalapit na yung Christmas best friend kabayan JJ. Correct. Maraming manluloko. Naloko ka na ba? Hindi pa. Try. Uy, dito lang Hindi, huwag kang papaloko talaga. Pag pera, di ba? Maraming manluloko. Mahirap na. Recently lang merong naluloko. Tinatanong namin yung yung bisita namin, best friend. Kasi syempre, di ba? Totoo yun lalo na kapag kunyari, malaking pera yung pinag-uusapan. Minsan nako-compromise yung inyong pagiging magkaibigan, di ba? Yun yung tawag doon na pumapagitna sa relasyon yung dalawa na para hindi masira ba? Hindi, wag niyong gawing sentro. Ang pera po hindi po masama yan. Pero kapag ginawa niyong Diyos ang pera, doon na magiging masama. Root of all evil. Hindi naman siguro root of all evil yun. I mean, sa akin it's pa rin, the attitude of the people. Yung attitude natin towards a certain thing. Sabi nila kapag marami ka daw pera, marami ring problema. Depende. Kung kaya mo i-manage. Depende. Lalo na kung saan mo kinuha yung pera. Kung kinuha mo sa masama yung pera, marami ka tayong problema. Hulihin ka, best friend. O kaya naman, puro utang yung pera mong marami, marami ka talaga problema. Hindi palatag yung loob mo, di ba? Pag matutulog ka, pag gising mo sa umaga, pag ginararatel ka, saan ako kukuha ng pambayad ko, mga ganun. Ba't ko kasi ginawa yung mag-utang ako? Madali maubos yan, best friend, kapag galing sa masama. Correct. Ang perang hindi pinaghirapan ay madaling ubusin. Ayan. Tayo Mga best friend susunod na po ang ating joke battle, IFM joke battle para sa mga best friends natin dyan na merong joke. Isama yan sa aming iText line. At bibigyan buhay po namin po yan. 0949-614-0306. Meron kasi nagtatanong correct. Mamaya po ay tutuloy po natin ating usapan po na alin ba o ano bang sitwasyon sa buhay mo ang masarap unahin ang sarili mo. May mga nagsabi tungkol sa pera, may nagsabi tungkol sa pagkain, may nagsabi na tungkol sa pag-ibig. Wow! Ikaw ba, best friend, kung tatanungin ka, saang sitwasyon ba ng buhay mo mas masarap na unahin ang sarili? Sabi niya, dahil babasahin na namin yan dito lamang sa IFM. Ang best friend mo. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Battle, our souls have been to war. We've lost the will to carry on. We don't believe no more. Was it we that said
mahal mo rin ako. Yun pala tama sila, dahil niloko mo ko. Matamis na mga pangako ay walang pusong napako. Di man lang nagpaalam, tila na lang kinalimutan ang pag-ibig na alay ko. Buong buhay ko'y binigay sa'yo. Masakit mang isiping hindi na tayo. Sana'y hindi nang sigaw ng puso ko, pati malahat nagpaalam. Alam kung paano ako nasaktan. Di ba't nangarap tayo ng walang hanggan? Bigla kong nadamang ligayang di ko pa naramdaman. Sa unang pagkakataong umibig ako sa'yo. Wala tama sila, dahil niloko mo ko. Matamis na mga pangako ay walang pusong napako. Di man lang nagpaalam, bigla na lang kinalimutan ang pag-ibig na alay ko. Buong buhay ko'y binigay sa'yo. Masakit mang isiping hindi na tayo. Sana'y hindi ng sigaw ng puso ko, pati na lahat magpaalam. Lang
show my heart. I'll walk over to where you are. Eye to eye, we need no words at all. Slowly now we begin to move. Every breath I'm deeper into you. Send me to a standing still in time. If you read my mind, you see I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss because I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you, and you know it's true. I'm crazy, crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you, and you know it's true. Yeah, I'm crazy for you. Crazy for you, baby. I'm crazy for you. I'm crazy for you, baby. Han? Han? Anong ulam natin? Andyan sa mesa, bumili ka. Oh? Han, sardinas na nandito eh. Ano bang pipiliin ko? Pumili ka kung kakain ka o magre-reklamo ka. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS! Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan
Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell